Nag-iinit na yung ano, pareho. Guys, eto yung pinakatahimik na finals na napanood ko. Ang tahimik na finals na to. Parang undas na sir, no? Nice one. MJ, ang tahimik nila, no? Sobra. Teka, nag-entry ka? Di ka nag-entry? Hindi ako. Ayan o kayong dalawa, wala kang entry. Ano kapag mahina na? Ay, mahina daw. Kaidan. Tanda mo, nasa Facebook ko, Raketa, mas matangkad pa sa'yo dati nung nagsimula ka. Uy! Oy! Umingay! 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 Oh, tahimik ulit, tahimik ulit. Umingay, umingay. Basta trick shot lang pala yung magpapaingay sa mga tao eh. Oh, yan, umingay na. Tatahimik ulit yan. Shoutout sa line judge nating si Sir. Anong pangalan mo siya? Ano? MJ. Katabi mo si MJ rin kanina. Dalawa kayong MJ, ha? Ayun, ayun pala si MJ ngayon. Chris, may sama daw siya. Naglarush si Sir Drix. Yes, may daw siya. Yan na. Ayun na. Yeah. Sir Chris. Yan, medyo umingay na yung finals. Medyo umingay na. Change court. Change court. Oh. Hintayin na lang natin matuyo. Mga last daw na, no? Oo. O, t-shirt ko na lang para. Basa rin, basa. Mo to sa jawal ka tanggaw. Sardis ke. Usan mo ka sardis. Sardin. Ayan sir. Doon pa oh. Alam ba na? Yan. Okay, tahimik ulit. Ano yung swerte level? 1-2. Kasi literal na 1-2. Yan. Yan. Mas malala yun. Kadiri! Siguro kadiri ko siguro yan. Uy, tangina, sakto talaga sa neto. Lahat ng labanan to ha, sakto lahat. Oy! Parang maganda mag-video, sakto sa net ng camera eh. Labanan ng net control eh. Dapat may ano, second angle. Oo, siya ka na yung nakadun lang. Yung, alam mo sa YouTube, yung ano, gitna yung camera. Oh, nagkano service yan? Nice mix. Yes. Ano rin, hindi papagawa. In. Tuloy lang lahat. 5-1. Bagal lang talaga. Uy. Normal lang yun pag tournament. Pati ako pag out. Hindi sila, pati rin ako ganun eh. Out. Uy, sarap yun eh. Uy, nice one. Uy. Sayang. Ay, highlight eh. Sayang highlights.
Mahirap lumapit ng camera dito. Baka masyado sila mainit. Yung araw nila nararamdaman ko. Naka ultra instinct sila lahat. Nakano ka? 60 FPS. Hindi. Low end lang yung camera ko. 30 lang to. 30 FPS. Hindi ko din na yung GoPro ko. Siniset naman. Nice one. Nice one. Nice one. Highlights, highlights. Highlights. Ang tahimik talaga. Go, coach! Yay! Go, coach! Ano ko concentrate yung coach? Oo nga eh. Uy, nakasawa. Wax! Go, coach! Ang init na si CJ. May nata. Panoorin ko na lang sa YouTube. I mean, 4 p.m. Ano kaya? Ini-smash niya? Drop? Ah, top smash? Para mas marami raw ma-post sa YouTube. Uy! Medyo mataas yun ha. Ano ko si MJ nandyan? Hindi mo lang ka. Naka-entry yun? Nag-iba pa. Side. Okay, water break. Dik sa'yo nga dito, tahimik eh. Wax! Hindi gusto mag-talent. Kung gusto yung ay oo, kaya pala timing, hindi si Drix naglalaro. Naalala mo naglaro tayo, ingay natin. Oo nga eh, walang ingay oh. Wax mag-ingay, wax! Hindi naman kanina nakakawin kami ng apak ka ng wala. Kuha ko sa'yo, ganun yung rainbow. Minus 10 yari. Yan eh, makahuli na naman eh. Ngaro? Andiyan kang di siya Go, MJ! Can get and love. Uy, sayang. Tigil na. Tatiming na ulit, tatiming na. Parang di finals. Uy! Okay lang, okay lang. Ay, hindi pala ako bias. Nagba-vlog lang ako, nagba-vlog ako. Go, go! Huwag tayong bias, huwag tayong bias. Baka mag-unsubscribe sila.
Sakto lang. Sorry, no? Bakit si Kate kanina pa kasi? Kasi no? Oo nga eh. Hey, boy. Nice one. Magta-third set pa yata. Hindi pang perfect. Set pa. Yung ano. Labanan ng stamina niyan third set mamaya. Para sa 10,000. 10,000 na. Guys, 10,000 to kaya pala sila tahimik. Yeah, coach. Outside. Kaso hindi ako pwede. Nandun si Sir Jim. Box out na, box out. Pwede pa tana ako. Ayan! Yun! Oy! Kasi maglelo yun. Hindi ka mag-call ka dyan. Sige. Ako sa goal. Hindi na putol yung string. Hindi ko alam. Self-inflicted injury. Kanina pa siya na-injure. Ay, pikawali talaga. Pikawali talaga. Uy, 12:14 na habol ah. Wax! Hmm. Uy! Tangkad. Taas rin. Pag ako nagulat ako, baka magaling kita kuya. Ay,
Wax! Knockout! Hindi. That's right, Jay. Okay, tatlo na lang, oh. Smash kids. O nga pala. Mga smash kids pala to mga to. Oy! Ang init! Napakainit po ng labanan. Imposible! Bawi para may third shot. Oy! Wax! Outside, outside. Outside, outside. Nakatutok sa camera, outside. Mr. Lapitan, is that allowed? Out. Ay! Wax! Wax! Talaga wala nag-aangat ah. Ang init! Pati yung mga audience, oh. Walang dus yan ha. Sir Jan. Walang dus yan? Karo. It's either win or lose. Oras na bukas. Sige lang dala.